Ngunyan si Carlo Baldosa. Carlo, good morning. Ma'am Oliva, good morning. Good morning sa Ron and sa mga parantabay. Morning. Yes po, good morning po. Merry Christmas po sa inyo. So, Ma'am Oliva and sa Ron, muna na pagkaaga, makakaulita si RD Kiko Ranches, kang LTO. Takot ako din kang pag-stricto kang LTO sa mga entry point kay ning probinsya. Muna na polio ng ang na Christmas season, Christmas break. Ang nakatala na papuruli kan sa mga babaeng gikan sa Metro Manila and maaraman tadagos si RD Ranches kung may paguli na ba ang LTFRB and LTO, Bicol ITF sa pagpalaog ka mga provincial bases sa laog kang probinsya. RD Kiko, magandang umaga po. Live tayo ngayon sa OKFM Naga. Si SM Olipado po and si Sir Ronald Elan po. Hello sir, good morning. Good morning po sa mga tagapakinig ng OKFM Radio sa Naga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Merry Christmas. Okay, sir, nung isang araw lang lumabas yung issue na magkakaroon daw ng parang total lockdown. Pero ito'y pinabulaanan ng IATF na hindi totoo. Pero yung LTO, starting December 21 or anong petsa ba, maghihigpit ba sir ang Land Transportation Office sa mga papasok na mga sasakyan dito sa Bicol Region? Hindi naman po yung sa paghihigpit kasi ganito po. Talaga namang kung naghihigpit matagal na ang LTO kasi kung merong isang region na mahigpit sa Coloro ay isa na po dito ang LTO Region 5. Ngayon po, noong nagkaroon ng dalawang sunod-sunod o tatlong sunod-sunod na bagyo ay kumbaga ang nag-shift kami from apprehension mode into assistance mode. Kumbaga more on assistance po yung ginagawa ngayon ng Land Transportation Office. Ngayon naman, tungkol po dito sa pag-aproba ng pagpasok ng provincial buses, ano naman po ito kasi ako nag-a-attend din ng mga meeting ng RDC at minsan yung sa IATF ay napapakinggan ko naman na kung aprubahan man ito ng LTFRB ay subject pa rin ito sa mga regulasyon o guidelines na ibababa ng local government units concerned. So ibig sabihin po, hindi lang kumbaga hindi lang LTFRB guidelines, subject pa rin po ito ng guidelines din ng mga local government units. On the part of the Land Transportation Office, kami naman po, maliban po sa pinapatupad namin yung aming batas, yung Republic Act 4136, tumutulong din po kami sa pagpapatupad ng mga health protocol. Yun po yung nangunguna sa amin. Health protocol po, kumbaga may sinita kami, ay talagang tinitingnan po namin na dapat walang nababiolate na health protocol. So, yun po ang ginagawa ng Land Transportation Office. Pero mag-aanunsyo din po kami, siguro po kung hindi bukas, sa Monday, tungkol po sa meron kaming O-Plan. Yung O-Plan na ligtas biyahe, meron po kaming planong ganyan, kasi nationwide po yan, ay magbibigay po kami ng mga anunsyo tungkol dyan. So wala pang linaw. Pag dating dito sa bus, wala pang linaw kung kailan ito babalik, sir. Opo, kasi ano po 'yan, kailangan po kasi ng approval ng LTFRB at dapat magkasundo rin yung guidelines ng LTFRB saka yung yung guidelines na ibababa ng mga local government units. Kumbaga, ang pagkaalam ko po sa LTFRB, ready na sila. Kaya lang po, there are things to be threshed out kasi may mga local government units na may mga conditions or gustong ipatupad na panukala. Yan, panukala tungkol naman sa pagsunod ng health protocol. Kaya yun po, dapat po ay hintayin po natin na ma-thresh out yan para po natin kung tuloy-tuloy na po talaga. Pero so far, nasa stage pa po ng pinag-uusapan pa. Okay, RD, good morning po. Si Olive Pado po ito. Opo, advance Merry Christmas po.
Opo, Merry Christmas po. Opo. RD, meron po ba tayong mga pagbabago o mga implementation sa LTO ngayong 2021, lalo na yung kukuha ng mga driver's license and ang magpaparehistro ng kanilang mga sasakyan po? Ang ina-expect po namin ngayong 2021, kasi meron na pong paisa-isa na nag-e-expire na yung 5-year license nila. Di po ba dati 3 years, then ang bilis po ng panahon talaga. Nung nag-renew ng mga 3 years, naging 5 years, meron na pong mag-e-expire come 2021. So pinaghahandaan po namin yon kasi po yung ma-i-implement na po namin, pinaghahandaan namin yung implementation ng merit-demerit system. Yung merit-demerit system, for example po, wala pong nakitang violation, yung 5 years kasi ay magiging 10 years na. So, medyo maganda po yan. Good news sa isang may lisensya. However, meron pong hindi naman kapalit, meron pong responsibilidad na ipapagawa namin. They will undergo yung enhanced driving seminar or enhanced driving course. 8 hours lang naman po. So, yun po ang pinaghahandaan namin. Kumbaga, we are preparing for that para let's say may nag-renew na, mag-enhanced driving course, then makakuha na siya ng 10 years na card. Yan. Pag meron namang demerit, let's say nakita sa system namin na may mga violations, may equivalent po yan. Depende po kung grave offense, less grave offense, depende po yan. May mga kaakibat na deduction ng validity ng taon. Kunwari, minus 1 year, minus 2 years, depende po yan sa offense committed. So, Opo. yun po yung pinaghahandaan namin come 2021 on the aspect of licensing. Magandang balita yan, RD. 5 years to going to 10 years po. Ano ang mga driver's license? Basta wala pong violation at mag-undergo ng enhanced driving course. Yun po yung condition. Opo, ano daw po RD ang iba pang requirements apera po ng enhanced driving course po? Wala na po. Siyempre, papakita lang po yung old ID card nila kasi nasa system naman. Makikita naman kung totoong na siya, mag-e-expire na. Mhm. Wala po, yun lang po. Wala naman, hindi naman siya mag-e-exam na. Enhance lang, hindi para ma-update yung kaalaman sa batas trapiko. Yun lang naman po ang purpose doon. Okay Tapos, po. after, maliban doon, sa licensing, sa registration naman po, tungkol sa registration, yung nag-umpisa na po kaming magpatupad ng Private Motor Vehicle Inspection Center. Dito po sa Camarines Sur. Meron na sa Pili, meron na sa Pamplona, and hopefully, pag nagbukas po yung DAET, Tugon, yan po. Ay, kumbaga, mas marami na po yung, mas masinsinan na po yung mag-i-inspect, pag-i-inspect ng motor vehicle. Kasi po, yan, ang aim naman dyan ay maging roadworthy ang mga behikulo natin. So, yun po yung mga inabangan natin sa 2021. Opo, RD, isa po sa rinireklamo ng ating mga kababayan na may sasakyan, ito pong pagkamahal-mahal na emission. Paano daw po ito mababaan? Hello? Okay, naputol si Carlo Baldosa. Siguro mag-upload ka na lang, Carlo, para maaraman ta, ining reklamo ka na sa tuyang mga kababayan na may mga sadiring luludan partner na kung sa ina partner, mahalon da ang emission. Nagmahal ta, iguana ning ahinte. Saro ano ni partner? Pira, saro lang nagkakapot o duwa? Okay, Oh, Carlo. Digdi sa kamsol, duwa. Carlo, go ahead. ID, si Ma'am Olive po. Okay, RD, naputol po tayo. Isa na lang po ang aking katanungan. Ano daw po, pwede daw po bang mababaan ang sobrang mahal na emission sa mga sasakyan po? Emission po saan? Sa PETC? Emission O test po private? sa mga private vehicle po. Alam niyo po kasi yung pricing niyan, kasi po free enterprise, yun po ay mismong nasa operator na po yan. Kasi hindi naman po rin-regulate po ng Land Transportation Office. Pero ang pagkaintindi ko po, if you compare sa
PETC, yung PETC kasi emission testing lang po yun. Kasi pagkatya ng 250, kunwari lang po, emission lang. Pero kasi yung PMVIC, yung Private Motor Vehicle Inspection, 72 items or more than 70 items, pag hindi ako nagkakamali, yung i-inspect. Kasama na po yung emission. Kumbaga, dati-dati kasi pag smoke emission lang, ngayon kasi comprehensive na. So sa tingin ko po ay it's worth the money. Kasi po, kung ito ay kasama na yung emission, yung smoke, itatest pa yung headlight, under chassis, yung gulong, lahat po itetest yan, mga around 70 plus items. Kung i-compute niyo po yan, ay kumbaga reasonable po pag i-compute niyo per item. Kasi kumbaga mas ano na siya, mas comprehensive na po yung testing. So, it's a matter of appreciation siguro sa mga motorista kasi makikita naman kung roadworthy yung vehicle nila o hindi. Matetest po talaga magkakaroon ng totoong testing. Hindi na lang po yung old system na yung manual inspection na visual lang, tinitingnan. Ito po, machine po kasi automated. Sir, So yung pricing po kasi niyan, wala po kami kasing control kasi it's privately owned. Although, we are advising them na huwag maging exorbitant kasi kawawa naman yung mga tao, baka mabigla sila. Sir, dito ba sa Bicol, ilan ba ang naka-record natin na mayroong PBMI? PMBIC po. PMIC, ining Private Motor Vehicle Inspection. Opo. Ang nabigyan ng kumbaga yung identified sites yan. Identified sites ay 5. Isa sa Pamplona, isa sa Pili, that is Samsur, isa dito po sa Camarines Norte, isa sa Sorsogon, and isa sa Ligao. Ngayon po, siyempre, pupunti lang po yon sa dami ng sasakyan naman. Merong round 2 na in-approve ng Land Transportation Office, merong binaba na memo. May mga identified sites na yung nakita ko po, as I remember, magkakaroon sa Legazpi, magkakaroon sa Iriga, identified din ang Tabaco. Yun po yung matandaan ko pero may dagdag po yun na mga identified sites. So ang may service pa lang ngayon itong Pamplona at Pili. Opo. Kumbaga, meron silang area of responsibility. Eh huwag po tayong makonfuse. Baka kunwari sabihin ng taga Sorsogon o taga Legazpi pupunta pa sa Pili. Hindi po. Ang point of preference ay yung last registration of the vehicle. Kunwari po, yung sasakyan nyo ay registered noong 2019. Last registration po. Bali yung last registration ay 2019 ay doon sa Manila, NCR, hindi ka required na magpunta sa PMBIC. Pero kung ang last registration mo ay sa mga yung areas ng Camsor, kunwari, last registration mo ay Naga, yan, required ka po na pumunta sa PMBIC. Ganun po. May mga Ganun pala ang consideration. Hindi po yung pipilitin ka na pumunta na doon, hindi po. Ang last registration. Yun po yung Ganun kasi ang pagkakaalam, sir, na talagang kinakailangan mong dumaan dyan sa mga inspection center na yan. Kaya sabi ko nga, sunod kong itatanong sa iyo, kung wala pa doon sa Camarines Norte, ano ba yung mga taga Cam Norte? Pupunta ba ng Naga bago i-register yung kanilang sasakyan? Hindi po. Yung Cam Norte, yung last registration nila ay Cam Norte, hintayin nila na magbukas yung PMBIC. Kung wala pa yung PMBIC, yung PETC muna. Ayun. Saka manual inspection lang muna. Yan. Kung nasa stage po tayo ng transition. Yan. Nagta-transition po. Kaya, hopefully, in the years to come, sa future, let's say 2021, at marami na yung dadami yung mga PMBIC po natin. Sana nga po. Sige sir, salamat sir at maganda na nalinawan yung mga ating tagapakinig. Opo. Kaya yun po yung point of preference. Alam po ng mga hepe yan, hindi naman nila pipilitin na yan kung ang registration ay hindi pa ako
ng GAOR, yung General Area of Responsibility. Yan. Sige sir, thank you very much sir. Salamat po, salamat po. So yan po tabi, Sir Ron and Ma'am Olive, si RD Kiko Ranches, nakaulit ako nila pagkaga. Katakod kan na mga informasyon na mga queries sa iya. Pinalinawan na mga Tayo man talaga nakakaulit nalilinawan. Oo. Ang pinagyato ko ngayon na nagkokontak ko ngayon sa mga oras na yun naman ang napamayang LTFRB, Sir Nonoy Nagarjola, alagad sige lang ring ang sa iyang cellphone. Baka dyan na may log ta. Diyan, kung may balik mo maipitang kitang komersyal. Ayo po. So yun na muna Sir Ron and Ma'am Olive na sa kuyang resa informasyon nga na pagkaaga, nakaulay si RD Kiko Ranches kang Land Transportation Office. Ang baretang iyan, pagdutuya kang Rice Kojic Soap para sa 97.5 OK FM. Hindi po si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Salamat Carlo Baldosa sa dagdag na impormasyon. Nagdara sa to sa oras na 10 minutos. Antes mag-alas 10 ning pagkaaga. Oy, bago kita partner mag-commercial, nag-igdi pala na itong nanggana ka subago sa Noche Buena package na may dagdag ning sarong manok. Nakahabol. Oo, nakahabol. Nag-igdi partner si Marita Kumpas na taga Minalabak. Oo. Mabilis. So nakabot 25 minutes lang ata. Tama ba? Eyo partner, kaya ugmahon man na Marita, nakaabot siya, pig-receive niya ang Noche Buena package, as in itong promesa ni Sir Dave May lana sa na may manok. lana sa kamanok. Ayos Kaya talaga. nakangirit baga to partner. So sa oras na 10 minutos, antes mag-alas 10, mahanap buhay mo na po kami. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1, Master Square The Original, Cabral Bicolandia Supermart, Nor, Dance with Asim Kilig Beat with the best ever Nor Sinigang, New Surf Active Clean Sun Fresh para sa kulog-free, linis at puti sa presyong wais, 550 SRP lang. Generica, gamot at serbisyong wastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya bumisita na sa pinakamalapit na Generica drugstore dahil sa Generica, may K ka. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Rizal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hirap makatulog dahil sa stress? I-Biopatch mo na yan! Masakit ang katawan dahil sa mataas ng kolesterol, blood sugar at rayuma? I-Biopatch mo lang yan! Ano man ang dahilan at di mapakalit sa pagtulog, resulta ng iyong pagkakasakit, i-Biopatch lang yan! Ang Biopatch Force Up nakatutulong mailabas ang toxin sa katawan para sa tulog na mahimbing at maging hawang pagising. I-Biopatch mo na yan. Mabibili na sa inyong mga suking supermarkets at butika. Mabibili sa Mercury Drug.
Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang papremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi! New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango! Sir Fabcon Charcoal Fresh. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Racial, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kapanawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung Rice Coffee.
Binabili ko po yung asawa ko. Sir, 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa mattress ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Oy, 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 tayo'y gumising na. Salubong natin ganda ng umaga at sabay-sabay. Nasabi na natin ang sarap ng buhay mula noon hanggang ngayon. Lagi na siya ang kasabay. Masustansya ang Pasko sa Atlantic Bakery. Pasko natin ay sasaya, sama-sama buong pamilya. Undisal na masustansya, Atlantic Bakery kasama sa pagsalubong sa bagong taon at bagong umaga. Isang masustansyang Pasko at masarap na samahan sa bagong taon. Mula sa Atlantic Bakery yan! Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Retail, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Eksaktong oras, alas 10 ning pagkaaga, padagos po kamo nagantabay sa Bangon Banwaan. Siyempre pa, igdi lang yan sa 97.5 OK FM. Sinag-aarapod balan sa cellphone ko. Iga po kitang parapol araat yan. Pero, uya po ang aapodan nindo sa Smart 0950-049-7596. Sa Globe 0995-027-3997. Sa oras pong ini, kung anong taang report kan sa tuyang pag-iriba sa luwas, nasa linya man ngunyan si Hill de la Cruz. Hill, good morning! Alat mo na, Hill. Alat mo na. Masyado kang excited. Go! Ayan. Okay. Ganda na pintot si kontrolan. Dai ko na isaksak. Wala ko dahil na pintot. Yan. Okay. Okay, Oliver, maray na pag-aga po sa mga parantabay. Uy, sa aga pala. Oy, Hill. Yes. Bago ang sa imong report, viral pala sa social media itong nangyari kasudma, itong report mo, ining Task Force Comet. Yan, Viral mo niya sa social media, pigpipiestahan, may nag-upload palan ka to. Ito bagang mga paratyendayan partner diyan sa Bitsara na kung saan ito bagang pigkukuroa ang mga tindaninda. Iyo. Itong nakaulit na kasubago tabi Ron, Olive, dahil namin na nagpabisto kanya sa yung pangaran, alagad legitimate sindang mga paratinda talaga na dahil sinda nakakaulang sa tinampo. Ang sabi sa kuya, karoon kaya yan mga nagtitsirindang iyan dyan, tinutuyong urulaon sa indang mga paninda pagyaon ang PSO. Lalong-lalo na yan mga nagkukurumpis ka ng Task Force Commit dahil ang garo gustong ipasupog. Gustong ipasupog, ini yung mga nagdadarakop. Hill. Yes. Iyan baga nagdadarakop, pigkukuaninda ang paninda. Ano takaipuhan na urulaon pa? Pwede naman lang na lang ninda. Ang sabi nga ni kasubago kasi nakaulit, pag umanda ang mga PSO ng Task Force Commit ang nag-uula kayan. Mismo iting nagkichirinda para nga ipasupog. And makahirak-hirak sinda sa paghiling kang tao. Yan, nagkaroon mo nga sa mata kang tao,
na garo abang ringis ng maray. Actually nga ni pigpapakiulaw sa primero pala na kaya pigpapakiulayan pagkarali nga kamo dito talagang nakakaulang nga kamo sa sa pagagikan mga tao ta okupado na ngayon do ang pigo-agyan kan tao kaya lang medyo matatagas mandaan mga payukan kaya lang ginagamitan naman ng kamay na bakal kan mga Oy, sa totoo lang Hil, ano ba man kay talaga diyan makukulit man itong nagpigo-ulog-ulog man ang mga PSO. Ako mismo ang testigo diyan. May ma-operate diyan, madalagan. Muna mo kayo mga kino na nakatarago ng konsensay na gilid. Dahil palang hiling mo pa lubot kan mobile kan PSO, yaraw na naman yan. Garo mga kabuti partner, burutwa naman. Igo nga ni dadyan ng garo itong nag-inform. Yaraw na nga, duro lang na nga mo. Durulaga naman yan. May barker pala, Hil. May barker man. Garo, pasabilis. Pasabilis ang apod kayan na nag-i-inform ko niya na ang pangit nga ng hilingon dyan, tao na mo mga mahabon na pag yaon na ang polis, kanya-kanyang luto ning nigo. Daralakan yan, daralakan. Sabi nga ni, kaya ngayon dahil tinda duman, sa pinag-designate kan syudad na tindahan na pagtatawan man nga ni nga pagkakataon na makachirinda gabos biganapan lugar alagad tabi ron Olive ini man mga pasaway na ini talaga minachinda dyan sa mismo sa lugar kan matao nga nakakaulang na sinda. Yan nangyari kasuon ang itong nagkaurula da na piyasautan ang nag-urula da mga PSO. Samantala sabi kan PSO, di man da sila kan magibo. Kinukumpiskar lang yan tabi Ron Olive, pero pwede nanda kutayan na tumuson. Natutubos man daya. Piraman tabi Hil, sa pagkaara mo, piraman ang tubos kayan. Dahil ko aram kung ano talaga ang exact na amount ng pagtutubos kayan Olive, pero sa kababa man lang na ang kantidad kaya na kayang-kaya kung talagang gustong tubuson. Kaya lang yan, naarsi nangyari, nagkaurula. Nagkaurula dapat talaga itong tuyo. Dapat tuyo na itong inurula. Oo, sa Hil, ini bagang mga dainapig kuko akan mga paratinda. Saan man po yun napapadalagan? Yawan may sayaw sa opisina. Diyan yan, ang totoo dyan, dahil man talaga yan pwedeng urlaon, may accounting yan. Kung isayan nagdakop ka yan, cargo mo yan. Yan. Kaya pag may nagreklamo dyan na may nawara dyan, ika ang sasautan. Kundi may yan, minsan baga, ini nga sa mo ngayon sumunod ka na lang duman. Yung bagang ginigibo. Kaning mga kaya tinitikitan. Para tikitan. tubuson. Sumunod ka kaya. Iling-ilingon mo kaya na mayong may nagkuha dyan. Tayaon may lang yan dyan sa Plaza Quezon. Oo. Pero paano, partner, kung dain na tinubos, saan mapapaduman? Kuyaon lang yan dyan. Hanggang malapa kung sakali. Malapa na dyan. Iyon talaga man yung pwedeng bangaon. Corruption na accounted dyan. Pwede kang ireklamo ka yan. Yan. Okay, Olive, Rono, yan sinakuha sa informasyon kaya nag-viral pala. Sa na-report na sa Bago. Okay, dito sabi kita ron sa Satuyang Barita, Olive, sa aga, duwang barangay ang mapanao ng mga garo pamaskong ayuda ang barangay San Francisco sa Kadinaga, tigil sa may party kang Plaza Rizal. Kaya lang, sabi ni Kapitan ni Pumusino, yan sa aga mangyayari. Pero ikaw pa sinagsuway, nagigibuhon, partikular na sa mga PWD saka sa mga senior citizen na garo matatawan maninda ning ayuda. O itong garo pamasko man so ay mga tataw sa aga diyan sa may parting iyang kana Plaza Rizal. O yan tingog kayan ni Kapitan ni Kapitan Efren katagod ka na kan makaulay kang OKF. Haro po kani ang samuya po kaya ang itinaw kang konseho sa kada committee ang haro po ka sa PWD 1% of senior citizen 1% na kung iwa po kaming annual budget na 3.8 o 3.9 nasa 39,000 man po yan. Alagad ang nangyari ang kagustuhan kang kagabusan ngunya na pabuto na pizza 20 ito sa indang mga 1% na pig-allocate na pundo hali sa era kang barangay. Ibabakal man yung daning food fact para naman sa mga member ng Darogan senior citizen, solo parent,
PWD. Kaya magkakaigwa po sa Domingo, halos maghapon, pati po itong gabos na organisasyon sa barangay, kay Bandakas, mananaw po kami para sa mga miyembro ka na sabi po mga committee. And then sa aga po nga ni Palan, yung ang kaldawan man po kang barangay San Francisco, kung saan po ang lokal na gobyerno kan syudad, mataw man po kayo itong inaapod na Paskuhan sa barangay, kung saan po ang lugar na pagigibuhan, iyo po ang Plaza Rizal, kasabay mi po ang barangay Dinaga. Sa tabang po kang lokal na gobyerno kan syudad, sa pamamayo po ni Mayor Nelson Nigasio na sinansayang pagiri pa sa konseyo kan syudad. Yun na po itong taon-taon na ginigibo nindang nananauman po ng dikit na ayuda o pagpaugma sa mga residentes ka na Barangay San Francisco na matawanan po kaning food pack na taon-taon na inapod na Paskuhan sa barangay. Okay, yan ang naging payag tabi Olive Ron ni Kapitan na Efren, na kung saan sa aga, ma-distribute kan Paskuhan sa barangay. Siguradong dakol ang tao dyan dahil taduang barangay ang ma-resibe kan mga pinagawaras kan lokal na gobyerno katabang ang mga barangay, duwang barangay ang San Francisco sa Dinaga na diyang gigibuhon sa Plaza Rizal ang sa indang pag-distribute kan mga pamaskong food packs digdi kan mga pwedeng makaresibe kan sinambit ng mga food packs. Pero ang sabi niya may mga may mga kupon ngayon kaya ngayon pwedeng may makadubli dyan. Dahil pwede ngayang itong mayo ng kupon matawan, tagabos na may kupon ang marisibi kan sinambit ng iyan ng mga regalo sa mga constituentes kan duwang barangay. Okay, yes, ito yung dagdag na impormasyon. Ang balita ko ngayon, Tabi Olive, darasendo kan Rice Coffee, 14 in 1 plus 1. Ini man Sil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Salamat Hil de la Cruz sa dagdag na impormasyon sa oras na 10 minutos makaagi ang alas 10 ning pagkaaga. Bueno, partner, may nag-text igdi. Pwede po ma'am pahapot sa indong ini-interview. Baka ara mo man ni partner, tamayo na si Regional Director kang LTO. Kung pira na daa ang pagkuangon niya ning lisensya. Lisensya ay depende. Kung bago ka sa nang ma-apply. Student. Ay, student, labi sa ng 200. Kung diyan nakakapamahal dyan ang medical, siyempre magastos ka. O yan, nalabuton mga 500 kung mga student. Pero partner, sa medical, pwede ka man magpa-medical, igdi sa City Health? Pwede okay. man. Kung habo mong day masyadong maabala, tapal-tapal lang ang mata mo, A, B, C, D, E, F, G, malinaw ang mata mo sa balyo. Diyan naman, D. O yan, malinaw ngayon sa imong mata. Tapos BP, yun na yun ang medical. Duman sa may LTO yan, partner. Yo, ako yung kay Bagasinda. Anong apod kayo itong one-stop shop dyan sa LTO. Garo parehas man yan dyan sa City Health. Arog ka yan. Kung di nakapagastos ko yan, ining maagi ka sa driving school. Lesson, kaya puhan bago ka mag-exam, dapat igwakan maipahiling na nag-eskwela ka sa tamang pagmamaneho. Oo. May skala kaya ang LTO kung limitado sana. Saka pa irinutan ang slot. Oo, so kung duman lang na sa TOs, pwede. Talagang maipahiling mong TOs ka na makakalibre ka sa pag-eskwela. Kung maagi ka sa mga private na driving school, digdi sa nakakadakol. Kung ma-driving school ka, 5,000 ka yun. Oo, magabaton partner. May huruha baba man, 3,500. Pero ang... alas lang na patras. Pag ang 3,500. Oo, mayang paabante. Pag personal man na nagtutukdo sa imo, ang lagapak man kang kamot. Oo, sa kunpilmi kang namumuda pag ago mo ang nagtutukdo. Oo. Totoo yan, partner. Kaya mas maray na itong mag-enroll ka sa driving school kaysa kung si ago mo. Ano daw yan, Sige, palapatakang, ba ako ngayon? Ano daw yan, pag dipisilon da, pag ago man nagtutukdo, habibladon ang agom. Pero kung ang pagtutukdoan, dahi ka relax ang nagtutukdo, relax ang pagtutukdoan. Oo, saka medyo surosweet. Pero pag agom na, ay ano na ngayon, dahi ka ngayon nakakanood. Minsan na makulog ba na sa buot kang agom na babae, si imbis na makakanood ka, perming pasilyak ang boses kang agom. Ay,
kada ako pala nakaka-experience sa kayan, kaya pagpauli, ang babae, nagdadrive, dahil na nagigirong. Sa kasiging ngurog-ngurog. Ay, ako partner, saro ako kayo sa naka-experience. Ay, dahil na daw niya ako kumapatukdo sa imo, dumana lang sa iba, tamaray ang iba, ang pasensya, halawig. Okay. Pero pag si mga agom, ay, dahil ka na ngayon May nakakanood. nag-text digdi, correct yan. I feel you, Madam Olive. May nag-chat man digdi. Iyo talaga, totoo yan, mga amiga, pag ang agumta ang matukdo sa to, ay, mayong pasensya. Pero sa iba, nakangirit and may rulambing pa. Ano? Ayan, filming na natataboga. Kaya pag ginaalok mong ota, mag-anal ka galing magmaneho, dahil na. Makulog lang ang bot ko sa imo. Ayan. Totoo yan. Diyan nga may duwa kaming nag-aadal. Si Saro, nag-aadal. Nakanood. Oo, nakanood. Ika naman ngayon ay, hindi daw, dahil na daw niya ako pagparasilyakan mo lang ko. Ayan, no? Kaya lang, iyan, dahil man valid kung may sadil ka ng sasakyan, ang pinaka-the best dyan, magi ka naman sa TESDA. Medyo makakaminos ka sa TESDA, may pinag-o-offer man na driving in situ, iyan May pinag-o-offer na driving and TESDA, makaswerte ka kung igwaning mga sponsor na mga politician, makakalibre ka. Kung obligado kang magbayad. Ako nag-in situ ako. Tatao na ako dati na kong tatao bihasa na ako magmaneho. Kaya lang may ako ning certificate. Certificate. Nag-in situ ako. Nagbayad ako ning more than 1,000 in situ sa driving. Pag ang agumpalan partner magtukdo, mayong certificate, tabuga. Ayan ang certification mo anas kulog buot. Yan. Oy, good morning palan partner kay Ma'am Ani Imperial Papilera. Permida asindang nagaantabay. And ang sabi igdi, good morning po ma'am, nakaantabay man po ako habang nagkakayod pa Jack. Pabati po, happy birthday to Mrs. Amor Candelaria Olikino, to Mama Deling Candelaria at Mrs. Susan Kiday. Salamat po. Gusto ko, okay ka perme. Yan, ikaw man digdi, sir, pabati man po kami digdi sa Kamaligan, sa San Marcos. John Michael Lumbria, asin Marcos. Yaw na San Marcos. Si Marcos pala, nag-antabay man da dyan sa Banuangkan na Kamaligan. Oy partner, pa ang nag-text. Makonsuelo talaga yan. Totoo yan, pigsasabi mo, ma'am. Ako nga makulog na si Muro ko, kakapulpog kang agum ko. Makulog pa magtaram. Yan. Talaga talagang dakol na ako na kaulay ka yan. One time nga may nag-istorya sa iya na kimisis. Oo. May nag-istorya kimisis na yan daw ngayong agum mo. Matibayo niya magtukdo mag-drive. Pigiling ko sa naman kung mag-uyon na mag-7. Ay mapino yan mag-drive. Dahil, sige sa nang piling-piling. Pero, kan maghali na itong nagawa para umaw sa kuya, ano man nga ko sige mong piling-piling. Sa iba ngayon, matibay ka mag-drive. Ngayon sa ko, maluya. Tapi ka para anggutan mo ngayon ako. Ako nga minsan sinasabihan ko, duman enjoy yun ka magtukdo. Sa kuda ano man taarog ka iyan? Yung baga partner. Minsan makasuyaon man ang mga agumta, imbis na tukdoan na maray ang Mrs. Ninda, minsan priority lugod ang ibang tao na nakakanood sa inda. Na makakanood mag-drive. Kaya ba nag-i-eskwela na lang o naglalawag dyan sa mga driving school na yan. Kundi ang bayad 5,000 pesos sa laog ning 1 week, kundi ko napapasala 1 week iyan. Dawa mahal-mahal, partner? Oo. Kundi an iba man kaya dyan, pag minaagi dyan sa mga driving school, ang purpose kaya, dahil makasabit si sendang auto, takon si auto ninda ang gamit, kung makasabit, di sindan mapayos. Dyan sa, pag nag-agi ka sa driving, kuyan yan, sisimbago niyan kan sinagtutuklo sa imo. Oo. Na kung makasabit man, okay lang yan, takabali yan sa mong pigbayadan, naka-insured man ansay na mga sasakyan. Pero pag sa diri mong agum, tapos ika nakabangga. Yun na nga yan. Ang basol nga na. Kung bakon na tabuga sa pukan, aabotan mo. Ang sabi pati din panugangan ko partner, hugot pamor. Totoo yan. Na pangyayari yan. Good morning kay mother-in-law ko, kay Mrs. Susan Bragays. Ano partner? Madali na naman kita, sige, maparafon kita. Inuton to mo na si load mo.
Sige, automatic. Okay. Okay, sa tuyang load. Simple sa nang kahaputan. O yan ang kahaputan pirang eskwelahan. Ang plano kan na DepEd na bukasan sa face-to-face sa masunod na taon. O yan ang sa kuyang kahaputan. Duwang beses na yan banggit. Pirang eskwelahan digdi sa Bicol Region ang planong bukasan kan DepEd sa face-to-face sa bulanin na January. Hello, good morning. Hello? Ma'am, panuwi-luya po ang monitor mo dyan, ma'am. Hello po. Hello. Hello. Ayun, swak na swak si Isay ni ma'am. Amelia Arligue po. Si Isay? Amelia Arligue. Amelia Arligue. Taga saan ka, ma'am? Concepcion Pequeña. Concepcion Pequeña. Sige, ano po ang sa imong simbag? 30 po. Ayos! Congratulations! Resibon mo na lang ang load. Angatyan lang, ano? Salamat po. Okay, thank you kay Madam Cynthia Bermodo. Akan sa tuyang sponsor. Okay, Beno, partner. Picturean ko kaya itong nag-upload si number niya para maludan tulos ano. Nalilingawan. Minsan kaya nalilingawan ta. Anyway, partner, uya na mga tugang ang pa-promo me sa Noche Buena package. Okay. Ang sakuyang kahaputan, partner, ano po ang apod sa mga PSO na nagsasaway ning mga paratsenda dyan po sa gilid kan mga tinampo sa sentro kan Naga? Ano po ang apod sa PSO? Anong task force? Oo, anong task force? Ang kinukumpwestuhan ka na nagkuko ang mga paninda na sigim pasaraway dyan po sa kasentruhan kang Naga. Hello, good morning. Morning po. Hello, ma'am. Good morning, sir. Good morning. Si Isay ni ma'am. Si Violeta Paviliano po. Violeta Fabiliano. Opo. Kalawag, Naga City. O Kalawag, Quezon. Dahil sumalang, joke lang. Anong sa imong simbag? Passport comment po. Ano po? Passport comment. Comment. Sige, okay na yan. Task force, bagong comment. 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 Comment yan. Bagong comment sa Facebook yan. Okay naman, katunog naman. Oo, kulang N. Kulang N lang. Dahil, nadagdagan N. Oo. Task force comment. Sige. Comment, Ay, babawasan N, partner. Babawasan. Comment siya, comment. Di bawasan taning spaghetti on. Dahil, masumalan. Sige, i-claim mo na lang. Pasalamatan mo sa tuyang sponsor. Nagpapasalamat po ako sa Cabral Bicolandia. Po. Sige, thank you. Thank you po. Okay, salamat po sa pag-antabay igdi sa mo yung mga programa, lalong-lalo na si mga nagpa-participate sa Noche Buena package. Okay, partner, baka igwa ka pa dyan na mga sige, may babasahon lang ako na mga nag-antabay sa toya dyan sa Naga City Public Market. Paabutan tanin na good morning dyan sa Ukay-Ukayan, sa Tahian, dyan sa tindahan ng bitis ng manok. Napigababakalan ko dyan, dahil ko lang bistado kung sisay. Ang mga pwesto dyan sa Naga City Public Market, may mga kanya-kanyang radyo. Ay nag-aalagaw dyan ang tanog, nakikilabanan dyan ang OK FM. Good morning sa Naga City Public Market. Mga idol, good morning sa inyo po dyan. Okay, partner, 24 minutos makaagang alas 10. Kung anong tapa ang report kan sa tuyang pag-iriba, nasa linya man mo niyan si Ernie Marfil. Ernie, good morning. Ay, good morning sabi, SM, good morning Ron. Ang mga pulis sa Liman na panadakit man duman sa nakulang building. Tulong iskalon ini, harap kan mga design na mga police station.
tulog iskalog mahiwas, may atupnaan na third floor. Malag na lang ng kitchen, kanganin may kakanan. Dahil pa na lipat, may kuryente na may tubig sa mapan mga circuit breaker o itong connection sa kuryente ang mga rooms. Kaya po ang naragotan pa ang mga tables. Kaya for the meantime, ang ginagamit man gaya na paturakan pulis, ini yung SK building, diyan sa Bagong Bayan, haraniman lang. Na anytime na ayos na ang laog kan bagong ipatura, malipat na duman si Colonel Paz Maestrado ang hitikan Libanan Municipal Police sa ang bagong ipatura. Ay naguran pa lang iniyo, tapos yun na talaga ni ang permanente na isaran kan mga pulis. Kompleto sa parking space, mahiwas. Kan mga pulis kaya pala nangun yan, gawa simpleng sarhento, yung kapabapan ranggo, madali yun makabakal auto. Linhulit halangkaw ng suldo, kaya ang ginibukan hepe kan pulis, iiwasan ang parking space kan mga auto, mga luxury car kan mga investigador, nanganitan mayong problema sa parking space. Kinakasibutan na ngun yan kan Libanan Municipal Police, iyo ang simbang gabi, na may order na dapat maging peaceful ang simbang gabi pag mamatanga. Ini ang piga-asistiran kan Libanan Municipal Police, may antok na gamit na panrapas na pag magsurod-surod na rarapaduhon. At tagan hindi makapagsurodan, ma-maintain ang distancing, tapos face mask official. So yan ang kinakabalan ngunyan kan mga kapupulisan sa Banwaan ng Libanan, lalo na ngunyan na pag-comply kanina po na simbang gabi, misa di Aguinaldo, kada banggi, kasi na pong mga simbahan. Ang simbahan digdi, ayaw sa sentro, tapos sa mga iba pang parokya. So yan tabi, SM, Ron, sa report, dito po si Ernie Marfil. Salamat Ernie Marfil sa dagdag na impormasyon. Nagdara sa oras na 25 minutos. Makaagi ang alas 10 ning pagkaaga. Ang sabi igdi partner kan sa tuyang paraan tabay. Good morning ma'am po. Ma'am and sir, may brownout po ang Kasurekudo sa aga. Salamat. Yan partner, ano? Sa may aram ka kaya? Sabado, 6 to alat ka. Tayo double check talig di. Tanganin sa nang sure kita sa tuyang itataong advice. Sabado, December 19, 2020 from 6 a.m. to 6 p.m. Halawigon. Alawigon talaga ang apektado digdi, Pedal 13 sa Kodda Pedal 18. O tanganing magkego kamong idea kan mga lokal diyan. Bagong Bayan, Sur, Norte, Kapilihan, Kalawag, Magsaysay, BMC, Kiborak, Villa Francia, Villa Oviedo, City Hall, Tal Avenue, Ateneo Avenue, o yan, P. Santos. Yan ang brownout sa Pedal 13. Sa Pedal 18 naman, o yan naman, Santa Cruz, Arana, Barlin, Katedral, Dimasalang, Imol, obot sabiyon, sentro ini, Igualdad, Hakob Potol, Kayang Extension, Civic Center, Avenue Square, Peña Francia Avenue, ay hagop naman ang sa tuya, ano? Pero partner, palaban ang satuyang generator. San Francisco, Concepcion Pequeña, San Felipe, Son Juan to Son 6. So yan, na 6 a.m. to 6 p.m. Sa petsa 19. Sabado yan. Basta Sabado. Ngunyan na sa masunod saga, ta Friday niya bagasaga. Sa masunod saga, yan ang schedule ka na brownout. Oo. Puro halawig pala na partner. Ang sabi ni partner, good morning Ma'am Olive and Seron, pabati man po kay Jocelyn Edgar de los Santos, Kimboy, Matthew, and Sam. Salamat po, Halik Kites Gomez, Gallardo, Canriawan, Kamaligan, salamat po. Yan. Kibitong, dyan sa Santo Domingo, sa Banwangkan na Bonbon, nagantabay dyan. Ang mga trabahador dyan, na good morning na lang kay Boss Bitong. Oo, Siringman, happy 20th anniversary kay Mr. Renerita and sa iyang agom dyan sa Tinago. Nagaantabay sindangon yan. Sige. Bueno partner, sa oras na 28 minutos, makaagi ang alas 10, luway-luway na naman po kaming mapaaram sa programang Bangon Banwaan. Sa lado teknikal, nakaibanta si Kuya Ferds Lusada and si Kuya Noli Makawili and si Kuya Ernie Clidera. Kami po ang sa indong nakaibahan. Ini man po, si Ronron Enon. Ako man po si Olive Padubra guys, Diyos marhay na pagkaaga po. Bangon
Bangon Banwan! Ang bongkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Matana ka mo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan!